Hey guys, it's me again, Davlin, and welcome back to my channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please do watch, like kung nagustuhan mo, and don't forget to subscribe and hit the notification bell for more upcoming videos. So for today's video guys, ay i-share ko po sa inyo yung pag-a-unwrap ko po ng aming in-order kasi dumating na po siya. Ito po siya guys. Mukha po siyang baseball bat. Pero hindi po ito baseball bat guys. In-order po namin siya sa Fashion.tv. Ito po ay folding umbrella knit cage. Yun po ang kanyang pangalan. Ang halaga po nito guys ay 203 pesos. Kasama na po ang kanyang shipping fee. So mukha talaga siyang baseball bat. Tingnan nyo. Parang ito yung hawakan tapos ito yung pangpalo. Parang ganon. So without further ado, let's do this. Buksan na po natin. Naisipan ko pong i-share sa inyo ito guys kasi po na-curious lang po ako kung talagang makakahuli ba ang cage na ito. Kasi ang sinabi po doon sa description box niyan, mahuhuli daw nito ang mga crabs, shrimps, mga fish, ganon. So try po namin na in-order siya para masubukan po namin kung totoo ba yun. Since malapit po kami sa dagat at saka sa ilog. Pero hindi pa po ngayon ipapakita namin sa inyo guys. Hindi pa po ngayon. Sa ngayon po, hindi pa po namin sa ngayon ipapakita sa inyo kung ano yung mga mahuhuli kasi susubukan pa po namin siya. Ang sa ngayon lang po ay maipakita namin sa inyo, mai-share namin sa inyo kung ano yung kanyang hitsura. Ayan, so ang sabi din po sa description box, it holds 8 daw po yung ano niya, butas na nagsisilbing pintuan para doon po papasok yung mga fishes, crabs, shrimps, ganon. So, mahirap buksan kasi takot po ako na magupit ko po yung mismong lambat kasi yung lambat niya po ay ano lang siya. Parang di siya nailo na lambat. Grabe. Super amazing yung pagkakabalot niya guys, as in napakaraming bubble wrap na nilagay, tapos yung kanyang mahirap talaga siya buksan dahil sa mga bubble wrap. So saludo po ako kay sealer. Sa pagkakabalot niya nito guys. So, ito na siya. Ayan. Mukha talaga siyang payong kasi umbrella cage na eh. So, ito na siya, guys. Ito po yung itsura ng kanyang net. Ayan po yung net niya. Hindi ko lang alam kung durable po ba ito. So, ito na siya, guys. Tapos, yung pagbukas niya, para talaga siyang payong. Yung pagbukas niya, siguro ganito. So ito. Hindi ko alam paano siya buksan. Ay! Narade siya. So, ganun siya. Ayan. So, meron siyang 8 butas para dun po papasok yung mga gustong papasok sa loob.
Ayan, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, 8 yung kanyang butas. So, ganyan yung itsura sa loob. Tapos, dito yung so, ito po yung kanyang pag kinuha mo na siguro yung dito siguro yung ano niya, butas, may butas dito sa gitna para dito kukunin yung mga nandito sa loob. Kung sakali man na may mahuhuli. Yung mga mahuhuli dito sa loob, dito siya kukunin. Kaya meron siyang butas sa gitna. So, ayan siya. Ayan, ganyan po. Malaki siya, guys. Malaki po siya. So, sa ngayon, ito lang po yung isi-share ko sa inyo. Tapos, sa next episode po, ay itatry na namin kung makakahuli ba ito. Kung meron bang mahuhuli ang cage na ito. So, yung mga butas niya sa gilid ay mga malalaki naman. Ayan, yung mga butas sa gilid niya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, saktong 8 yung butas. Tapos, sa gitna, meron din siyang butas para doon sa mga mahuhuli dito sa loob, hindi ka po mahirapang kunin. So, ganito po siya. Ayan. O, diba? Ganyan siya, oh. So, sa next episode po ay makikita nyo na po kung makakahuli ba ito. So, ayan. Mura lang po siya. 203. Kasama na po doon yung kanyang shipping fee. So, kung gusto nyo pong umorder ng ganito, guys, andun po siya sa, makikita nyo po siya sa fashion.tv. Yun po yung pangalan ng shop. Fashion.tv. So, ganito po siya, guys. Kaya po siya merong tali dito. Kasi ito po yung hawakan mo pag ginagano na po siya para mas magiging malawak po yung kanyang kasi ganyan po yan. Tapos pag hinila mo po itong tali niya sa itaas, ganyan na po ang kanyang magiging itsura. Ayan. Hihilain mo hanggang sa lumabas po ito. Ayan. Hanggang sa lumabas po. Ito, guys. Itong part na to hanggang sa lumabas para hindi na po siya titiklop ulit. Ayan. Tapos, pag gusto mo naman na itiklop, ito lang po ang i-press mo. Blur siya, no? Ito lang po yung kailangan mo na i-press, tapos titiklop na po siya. So, ganun. Ganun lang. Ganun kasimple. So, yung ibang purpose din, guys, kung bakit meron pong tali dito sa ibabaw, para dito mo po itali yung gagawin mo na floater. Depende po sa iyo kung ano yung gusto mong floater na ilagay, foam ba or yung basyo po ng bote, plastic na bote. Para malaman mo po na andyan po yung net mo. Diyan, asa na po yung net mo, malalaman mo na dyan mo nilagay yung net mo. So, kailangan din na meron siyang floater na ilagay. So, ayan na nga, guys. That's it for today's video. Sana po ay nagustuhan ninyo. Kung meron po kayong mga katanungan, you are free to ask po. Just comment down below sa comment section para masagot ko po ang inyong mga katanungan. So,
ayan, kung meron po kayong gustong ipagawa or isuggest para sa next na video, just comment down below. And para naman po sa mga gustong magpa-shoutout, i-comment nyo na rin po para ma-shoutout ko na kayo sa aking next na video. So once again guys, this is Davlen saying babush, bye bye, see you in my next vlog. So, mas mainam po siguro guys na gamitin lang siya sa ilog, yung matabang lang po na tubig. Kasi pag sa dagat, madali po itong kalawangin. Ayan, madali po siyang kalawangin guys. So, mas ano lang po talaga siguro siya sa mga matatabang na tubig like ilog or sapa, mga ganun. Kasi kung sa dagat, mabilis po siya masira kasi mabilis po siyang anuhan ng kalawang. So, ayan.